Hey Bombshells, it's Kat and welcome back to my channel. So for today's video, I'm gonna show you what's inside my travel backpack. Yeah, so we are currently here in Calagos Island, Camarines Norte. Kwentuhan ko muna kayo kahit onte doon sa naging biyahe namin. So, supposed to be, ang travel time namin yesterday, Friday night, is 9 PM sa Mall of Asia. Kaso, nagkaroon ng problem doon sa pagbubuk. Actually, it's not really our fault kasi nagbook kami doon. The first time is 4 packs lang talaga. Tapos, no March 18, nagpa-additional kami ng another packs kasi sinama namin si Erica, yung friend ko nung college. And then, nag-confirm naman sila agad. Actually, nag-send pa nga sila ng panibagong voucher. Na ibig sabihin, nagko-confirm sila na 5 packs na kami. And then, kahapon, sa tunungan, nung sasakay na kami dun sa van, is 4 packs na lang daw ang kasya dun. Dahil ang alam daw nila is 4 lang naman daw kami. Tapos ngayon, tinry namin ipagsiksikan ng mga sarili namin doon sa vacant na pang-apat lang talaga. Kaso, sobrang sikip kasi syempre may mga dala rin kami mga gamit. And we really think na hindi talaga siya uubra. So, ayun, nagkaroon kami ng mga, let's say, mga 8 to 9 hours of biyahe from Manila to Vinson. And then, after Vinson, nag-take muna kami ng breakfast namin. And then, after 30 minutes, sumakay kami ng boat para mag-transfer from Vinson to here in Calagos Island. So, let's proceed on the main content of this video. So, without further ado, let's get started. So, isaset ko muna tong camera. Dito lang, malapit lang. Naka-natural light lang tayo dahil maganda naman ang sikat ng araw. Kaso, aayusin ko lang. Medyo mahirap iayos. So, ayan, there you go. Yun, nakikita niyo yun sa Erica. Yan yung friend ko nung college. Di siguro dapat kasi talaga siya kasama. Kaso, joke lang. Sama naman talaga siya. Nag-down payment nga siya agad eh. Kaso hindi lang siya naisama ng organizer or nung agent namin sa booking. Diba? Which is on our part, nakaka-disappoint. So anyway, what's inside my travel backpack is this. So my bag is a Donut outdoor adventure backpack. So this is the macaron pastel pink color na edition nila. So when I open it, may 2 zipper, may handle, and then may lock. Ito siya. So when we open it, ito siya. So medyo nabawasan na to kasi itong suot ko ngayon, itong same suit, yung short ko ay ginamit ko na. Tapos yung ginamit ko kanina, since nabasa kasi ako dun sa sa pagsakay namin sa boat dahil masyadong malakas yung alon, sinampay ko dun sa may kubo namin. So anyway, nandito ako sa loob ng tent. Wala kasi mga room accommodation dito. Meron man, pero iilan lang. Pero we have decided to just rent a kubo and a tent. And then yung tent naman kasi kasama na siya sa package na kinuha namin. So yung kubo na lang yung kinuha namin. So anyway, for my bag, what I have here, first unahin natin yung mga pockets. Dito sa first pocket, I have here the nalagyan ng phone para hindi mabasa. And then I have ziplocks, 2 ziplocks, one clear ziplocks, and then one color pink Hello Kitty ziplock. Dinala ko to para pag dun sa mga basa namin damit. End of the vlog. Next is I have ball pen. Dito siya nakalagay. Ewan ko kung may mga nilagay pa ba ako dito. Dito wala naman. So, in here,
Ito, yung first ziplock. Nandito yung mga extra outfit or mga extra stuffs ko like underwear, bra, cycling shorts. Yun, dito ko siya nilagay. Sineparate ko siya dun sa lalagyan mismo ng damit ko. Kasi dun sa lalagyan ng damit ko, sakto naman na yung nandun. Nakaplan na yung mga nakalagay talaga dun. Tapos next is toiletries and mga skincare routines ko. So, kung bubuksan natin siya, when we open it, I have here Celotech Facial Wash, Nivea Sunblock, SPF 50, Eye White Moisturizer, of course, Gyne Pro Feminine Wash, Evian Moisturizer, ni-spray siya. Anyway, kailangan ko pala maglagay. Next is baby wipes, toothbrush, of course, if I have toothbrush. Wala yung toothpaste ko. Malamang ginamit na ng husband ko. Silka papaya for my soap. Of course, cream silk conditioner, alcohol. Then, this clear container. This is not the real container of this toner. This is Garnier Micellar Water. Nilipit ko na siya sa mas maliit na container kasi masyado malaki lalagyan na. So, ziplock for cotton and cotton bags. 2 panty liner. And 1 Mosquito Shield mosquito repellent patch. Ayan siya, pang baby siya. Actually, sa baby ko to. So, next is this makeup kit. Ayan siya. When we open it, what I have here is hair ties, hair clips. So, I'm using the other clips na. This one. And then, mirror. So, na-open siya. With LED lights. Pang kilay. Earrings. Ito talaga yung original na nakalagay dito. Tapos yung earrings na gamit ko, nilipat ko dito. Bello Acne Pro. Lucas Papaw. Johnson's Baby Powder. Of course, mascara. Highlighter. Lip tints, Colorette and Everbilena lip tints. 1 EB Advance matte lipstick. Nichido loose powder. Nivea sunscreen for my face. Then Careline blush on. 1 angle brush and 1 powder brush. Small lang, maliit na powder brush. So, very handy. And false eyelashes. Di ko alam. Ewan ko kung gagamitin ko to. Ayan. Next is this one. Itong pouch na to is yung lalagyan ng damit. Pinaglagyan ng damit ko, ng outfit ko ngayon. Dito ko siya nilagay. So, natitira na lang dito is magiging outfit ko tomorrow. Of course, brand underwear and 1 see-through skirt if ever na gusto ko naka-skirt lang. Tapos, medyo nailang ako kasi syempre pa-bikini or ang swimsuit. Pa-bikini type, I mean. So, ayan siya. Ayusin ko lang. Next is in the outside pocket. What I have here is power bank. Medicine kit. So, I have here vitamins, caltrate kasi masakitin yung likod ko, and then Biogesic sa sakit ng ulo. Kasi masasakitin yung ulo ko sa biyahe. Adapter. Charger ko, ginagamit ko. Earphone, of course. Then, 1 charger cord dun sa flashlight namin. Meron pa ba? Napkin.
So aside from this backpack, I also bring another one small sling bag. Ayan siya. Ito yung as in dala-dala ko around sa trip namin dito sa Calaguas. And then itong backpack ko iiwan namin dito sa tent. Ayun. So dito, of course, may shades. Ito na siya. Dala ko na siya. And then yung nagbili ako ng extra biogesic. Then may charger. Diba? Ang kalat. May charger. Ayan. Mahaba kasi yung charger ko. May charger. So, another earphone. Padlock. Ipapadlock ko sa yung bag ko para secure. Yung watch ko. Gift ni daddy. And then, candy. Then, another may isa. Another pair ng earrings. Ayan siya. And then, resibo. Mga resibo namin na pinagbibili namin sa supermarket. And then, my wallet. This is not the usual wallet na ginagamit ko araw-araw. Kasi yung wallet ko masyadong bulky, masyadong huge. So, para ma-maximize ko lang yung space, nag-decide ako na magmaliit na. Sige. Na magmaliit na lang na wallet. Yeah. Ayan na po yung laman niya. And, ipapakita ko naman sa mga susunod video yung magiging trip namin dito sa Calaguas tour or kung ano pang naisip kong pwedeng i-video. So that's it, Bombshells. Ayun na po yung laman ng aking bag, ng aking travel backpack. And if you really enjoyed this video, please don't forget to give this video a thumbs up. And if you're new to my channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para naman ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Also, don't forget to share this with your friends para naman ma-sharean ko sila ng mga thoughts and ideas ko about life. So that's it, Bombshells. See you on my next video. Bye!